wala akong pira. Malis dito, malis ka. Wala akong pira. Dito to. Bag kuya, sa'yo itong bag. Hindi yan akin, sa'yo na yan. Sa'yo kuya, akin na ito kuya. Para ka lang, umalis ka dito. Oh, no, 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 no. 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 Kuya, nakakwarta mo kuya. Wala yung kwarta. Yan na kuya. Pira na lang kuya. Sino itong bag kuya? Sa'yo ito kuya? Kaya ako na, imuha ito na, lakaw ito. Ay, akin na ito kuya. Okay mo na. Lakaw ito, lakaw. Akin na ito kuya. Wow, daming pira. Ako na eh. Ako Wow, na, daming pira. ako na. Sabi mo kuya, dito sa'yo kuya. Akin ito kuya. Akin ito Ako kuya. lagi na, ako lagi na. Kuya. Sabi mo dito sa'yo kuya. Ako lagi na, Peggy. Ako na, ako na. Kaya ba? I owed him up. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no.